Okay, so itong Redmi Note 13 4G version na i-review natin ngayon ay nabili natin sa physical store ng Xiaomi for 9,999 pesos sa isang mall. Talagang Xiaomi physical store. Tapos, ang available lang daw sa kanila ay 8 to 56 GB. Kung gusto nating bumili ng 6128 to GB, sa online store lang natin yan mahanap. Mabibili natin ang 6128 GB online kagaya sa Lazada for 7,499 pesos. Ilalagay ko yung link dyan sa description box sa baba kung saan natin to pwedeng mabili sa Lazada. Ngayon, okay, nung nakapagbayad na kami at ibigay na sa amin yung unit na binili namin, ang next question na sinabi sa akin ng mga taga-physical store ng Xiaomi ay okay lang bang i-open ko yung box dun sa mismong store? Siyempre hindi. Hindi ako pumayag kasi siyempre unbox natin yung unit na to dito mismo sa video na pinapanood nyo ngayon. Pero ang catch pala, kapag hindi ka pumayag na i-unbox yung unit na binili mo sa Xiaomi Physical Store, mabu-void yung 7 days replacement at dederecho na siya dun sa 1 year warranty. Question. Bakit ganun? Hindi ko talaga mag -gets. Bakit mawawala yung 7 days replacement dahil lang sa hindi ko inopen yung unit dun sa physical store? Paka-enlighten ako dyan sa comment section. Okay, so before natin uh, i-unbox itong uh, Redmi Note 13 4G. Ito muna yung ilang mensahe mula sa ating sponsor, ang Ugreen. Una na dyan guys sa itong 20,000 mAh na power bank na merong 145 watts na charging speed. Perfect naman to kapag mag-travel tayo dahil air travel friendly na to kaya pwedeng pa rito sa flights. Tatlong devices yung pwede nating ma-charge at once at meron display para malaman natin kung ilang percentage na lang ang natitira. Panghuli ay itong 300 watts nagan GAN Nexo Desktop Charging Station. Limang devices naman yung kayang i-accommodate ng charger na to dahil meron tong apat na USB-C ports at isang USB-A port. Hindi na tayo gagamit ng napakadaming charger sa desk natin. Ito lang, sapat na sapat na. Kung gusto yung malaman yung mga updated pricing ng mga products ito from Ugreen, nandiyan yung link sa description box sa baba. Okay, so balik tayo dito sa Redmi Note 13 4G. Unbox natin. Okay, sa harap ng box, makikita na agad natin yung itsura nitong Redmi Note 13 at yung sticker na 1-year warranty plus meron pa siyang additional or extension na 1-year warranty ulit. So, 2 years warranty yung binigay ng Xiaomi para dito sa Redmi Note 13. Yung nandito sa atin ay yung Ocean Sunset na colorway na 8 to gb sa variant dahil sa mall nga namin to binili. Pag open ng box, yung document sleeve yung agad nating makikita at syempre meron niyang SIM ejector pin documentations, at jelly case or rubber case. Sa totoo lang, mas gusto ko yung design ng case na to kesa dun sa Redmi Note 13 Pro Plus kasi covered dito pati yung camera module. Mamaya try natin kung ano itsura niyan kapag nasa phone na natin. Okay, ito na yung Redmi Note 13 4G at sa balot niya, mababasa natin yung top specs. Grabe guys, ang ganda nitong Ocean Sunset. Napaka premium na itsura parang mid-range na premium phone yung datingan. Nag-iiba din ng kulay, depende sa tama ng ilaw. At kapag nilagay na natin yung case, hindi na natin ma-appreciate yung mismong design sa likod kasi nga fully covered nitong case yung likod. Pero for sure, hindi na talaga siya magagasgas, lalo na yung camera module. Ngayon, sa ilalim ng box, makikita naman natin yung 33 watts na charger na USB-A pa rin yung port at panghuli, yung USB-A to USB-C cable. Okay, so balikan natin yung design nitong Redmi Note 13 4G. So, kagaya na sinabi ko kanina, nag-iiba-iba yung kulay niya depende sa angulo, ayan, sa tama ng ilaw. Pag nakadiretso siyang ganyan, mapapansin niyo na para siyang ano eh, uh, white, violet, tapos gold. Pero isang tit lang natin, magiging yellow sa gitna, may pagka-green dito sa yung baba, tapos medyo orange dito sa taas. Ang galing. Ang ganda, di ba? talagang ano eh, hindi ka maihiyang gamitin to kahit saan, babagay sa kahit anuman damit natin. Yun nga lang, kagaya na sinabi ko kanina, kapag nilagay na natin yung rubber case, ay mukha na siyang ibang phone. Talagang fully protected yung phone natin. Ngayon, yung mga gilid niya, talagang flat na flat. Ayan. Tapos dito sa may taas, makikita natin yung ating IR blaster, secondary microphone, secondary speaker, at yung ating headphone jack. Tapos dito sa ilalim yung ating main speaker, main mic, USB-C port at yung ating SIM tray. Silipin natin. Okay, so ito yung kanyang SIM tray. Ayan, pwede tayong maglagay ng dalawang SIM card o kaya isang SIM at isang microSD card. So hybrid siya. Tapos dito naman sa may right side makikita natin yung volume up and down buttons pati yung ating power lock button. At syempre dito sa likod, kagaya ng kanina nyo pa nakikita, yung camera module natin na merong LED flash Redmi branding at yung 108 megapixels na text. At dito naman, sa harap makikita natin ang ating punch hole selfie camera na nasa gitna. At meron na tayong pre-installed na screen protector. Ngayon, uh, konting comment lang guys dun sa kanyang bezels. So makikita nyo na yung taas saka yung harap pati yung mga gilid halos magkakapantay. Yes, hindi pa rin 100% proportion kasi kapag tinitigan nyo na mapansin niyo na medyo mas makapal pa rin ng kaunti yun nandito sa chin compared sa ibang mga sides. Pero for the most part guys, napaka premium talaga ng itsura na. Yan. Talagang hindi mo masasabi na entry level phone lang itong hawak-hawak natin. Tapos if ever na habang ginagamit natin yung phone ito sa labas, biglang uh, umulan, naambunan, o kaya habang naghugas tayo ng plato, nanonood tayo sa Netflix o YouTube, tapos bigla siyang natalsigan ng tubig, okay lang. Kasi meron tong IP54 na rating. Tapos kung sakaling madala natin ito sa beach, medyo maalikabok, medyo mabuhangin. Okay lang, hindi siya agad-agad papasukin. Ngayon, kung haptics naman guys, yung pag-uusapan dito sa phone na to, hindi ko masyadong nagustuhan. Although hindi naman sobrang la ng feels. Pero kasing level kasi siya nung 8,000 pesos na Blackview uh Shark 8 na nireview natin previously. Ganun yung feels niya para sa 8K. Okay to. Pero sa isang 10K na phone hindi siya maganda. However, pagdating naman sa kanyang steer speakers, okay naman yung quality. Sapat naman yung kanyang max volume, although hindi sobrang lakas. Siguro merong ilang mga uh, movies or music kang mapapakinggan na medyo mabibitin ka sa max volume. Pero madalas, okay naman sa akin. Tapos yung tunog niya, hindi rin naman sabog, hindi rin naman ganun ka-flat. May bass naman ng kaunti. So, pasado pa rin para sa presyo niya. Yun nga lang yung placement ng secondary speaker, hindi maganda. Kasi kapag naka-landscape mode tayo, matatakpan natin. Sana parehas lang yung placement ng main tsaka ng secondary. Pero hindi. Pagdating sa biometrics or dun sa ating security, meron tayong in-display fingerprint scanner dito sa Redmi Note 13 4G. Try natin kung reliable. Okay, pero syempre guys, mag-vary pa rin to dun sa so kung paano tayo nag-register. So far sa akin, nakikita nyo naman na okay naman. Wala namang issue. Yan. May kabaga na lang ng kaunti yung kanyang animation pero pwede naman nating ma-adjust yan. yan. So okay naman, reliable naman siya para sa akin. So overall, pagdating sa design, ha, hindi mo talaga akalain na entry level lang yung phone na to. At kung mahilig ka dun sa mga phone na medyo, alam niyo yun, medyo fashionista or talagang pwedeng-pwede natin gamitin sa kahit anong occasion, ay pwedeng-pwede yung phone na to. Ngayon, pagdating naman sa display, pero tong 6.67 inches AMOLED 120Hz full HD plus 395 yung kanyang PPI tapos aabot ng 1800 nits yung kanyang peak brightness at protected to ng Corning Gorilla Glass 3. So isa itong display sa mga aspect ng Redmi Note 13 4G na talagang nag-excel para sa presyo niya at makikita niyo naman yung kanyang color reproduction talagang ang ganda talaga uh, accurate Akrit for the most part. Kaya mag-enjoy talaga tayo dito sa medyo consumption. Napaka-pleasing sa mata, napaka-vibrant ng colors. At ang good news, kahit pa nasa labas tayo ng bahay, trick yung araw, kitang-kita pa rin natin yung display. At makukustomize din natin guys, yung color settings nito. Tingnan natin. So pag pumunta tayo sa color scheme, sa kanyang display settings, makikita natin na meron tayong tatlong presets. Meron tayong vivid, yan yung default at recommended. Pero kung gusto pa natin dagdagan ng vibrance yung kanyang display, saturated tayo or kung gusto nating natural lang standard naman tapos sa uh, ibaba pwede pa nating matimpla yung kanyang color temperature so meron talaga tayong free will pagdating sa timpla ng kulay dito sa phone na to pagdating naman sa refresh rate setting uh, dalawa lang yung pwede nating pagpilian pwedeng naka 120Hz na max refresh rate or kung gusto nating standard 60Hz lang so take note lang guys na alin man dyan, yung iselect natin, yun talaga yung magiging refresh rate niya. So, ibig sabihin, kapag naka-max tayo, 120 Hz, hindi siya bumababa to 60 Hz. Pakita ko sa inyo. Okay, so makikita nyo dito sa may uh, left side, sa may taas. Ayan, naka 120 tayo, di ba? So, usually, sa ibang mga phone, kapag ganyan, hindi na natin ginagalaw yung display. Bababa na yan sa 60 Hz. Kasi, ano na eh, wala nang active na ginagawa dito sa phone. Pero kita nyo naman, naka-stay lang siya. To 120Hz. Kahit pa mag-open tayo ng browser, magbasa lang tayo ng isang article. Ayan. Basa lang tayo. Scroll tayo ng kaunti. Pero dapat pag binitawan natin yan, 60Hz na. Pero 120Hz pa rin talaga. Ayan. Kahit pa pumunta tayo sa settings, 60Hz pa rin. Hindi siya buhababa, di ba? Sa pa. Punta tayo sa Play Store. Ayan o. Hindi talaga siya bumababa to 60Hz. So, yun isa sa mga drawbacks ng display nitong Redmi Note 13 4G. Maganda siya kung sa maganda kasi AMOLED 120Hz para sa 10K, di ba? Talagang okay na okay na yon Pero pagating sa pagiging efficient ng kanyang display, yun lang. Hindi hindi siya ganun katipid sa battery kasi nakalock lang siya to 120Hz. E eh, kung gusto naman natin makatipid, ibababa natin sa 60Hz yung setting niya. Eh hindi na ganun ka kasmooth 'yun. So mamimili lang tayo dun sa dalawa. Sana magkaroon ng ano, ng software update, ma-update pa 'to ng uh, Xiaomi na kapag naka 120Hz tapos hindi na natin ginagalaw, bababa to 60Hz para naman makatipid tayo sa battery. Pero take note pa rin na kapag nanonood tayo ng mga videos kagaya dito sa YouTube, bababa naman siya to 60Hz. Pero siyempre, hindi naman all the time nanonood tayo ng video sa YouTube. So, magastos talaga sa battery. Pero ang good news naman, dito sa Redmi Note 13 4G, ay yung kanyang Widevine security level, level 1. So, makapag-play tayo ng mga HD content sa mga streaming services. So, talagang may utilize natin yung kanyang AMOLED Full HD Plus na display. At makikita nyo rin sa mismong Netflix application na talagang Full HD yung ating max playback resolution. Although, hindi niya supported yung HDR content. Ngayon, pagdating naman sa performance, itong phone na to, Naka Android 13 na tayo dito out of the box. MIUI 14 yung ating skin. Snapdragon 685 yung ating chipset. LPDDR4X yung kanyang RAM. At UFS 2.2 naman yung kanyang storage. Pagdating sa Antutu score, ang nakuha niya ay 333,325. Yan ay kapag naka-off yung kanyang memory extension. Pero kapag in-on natin, ito naman yung score. 84. So, malaki-laki talaga yung itinaas kapag naka-on yung memory extension. So, mas pabor sa performance itong Redmi Note 13 4G kapag meron siyang virtual RAM. So, I recommend para ma-boost yung performance ng phone na to, i-on nyo na lang yung memory extension. Okay din naman yung result ng wide stress test natin kasi 3% lang inabawas sa kanyang battery. Tapos, 4 degrees lang yung nadagdag sa thermals na or temperature. So, pagdating sa battery consumption, sa sa thermals, okay na okay yung phone na ito. Maasahan natin. So talagang hindi power hungry, hindi ganun ka-aggressive yung Snapdragon 685 na nakalagay dito sa Redmi Note 13. So pagdating sa performance, andun lang siya sa saktong-sakto lang. So okay yung battery uh, performance niya, pero yung isang performance niya pagdating sa mabibigat na applications, hindi natin maasaan yung phone na to. Check natin sa gaming. Okay, yung setting natin dito sa Asphalt 9 ay naka yung kanyang quality. Tapos yung gameplay natin ay 60 FPS. Okay, so makikita natin na overall okay naman. Pero pagdating sa graphics, hindi niya na-generate lahat. Maganda yung kulay, in fairness. nagpop pop talaga. Pero almost kanto-kanto na yung graphics natin napaka basic lang ng magagawa ng phone na to pagdating sa gaming. So, casual gaming, okay na okay to pero dun sa mabibigat, medyo mahihirapan na siya. Pero try pa rin natin sa ibang game. Okay, dito sa NBA Infinite, makikita ninyo yung kanyang graphics uh, quality or settings na kadalasan low power lang or may mga high, super sa ilang mga parts pero kadalasan dun lang tayo sa minimum na setting. Yan. So, try natin. Okay. So, overall naman, guys, yung gameplay niya dito ay okay naman. Okay naman. Wala naman tayong struggle or stutter frame drops na napapansin sa kanya. Pero yun nga, hindi sagad yung settings na kaya niya. Ma, pero makapaglaro tayo. Pero kung sapat naman na sa atin yung ganitong graphics lang, pwede pwede na. So again guys, ulitin ko ha. Pagdating sa casual gaming, walang problema tong phone na to. Pero doon sa mabibigat, mahirapan din siya. Tapos ang isa pa, sa Medyo nakakalungkot dito sa MIUI 14, yung bloatwares. Kita niyo pre-installed apps. So, yan. Inipon ko siya. Yan yung mga pre-installed apps uh, kapag na-setup na natin yung phone na to. So lahat naman yan, pwedeng man install ma-remove. Pero ayun, additional step para sa atin. Okay, so sa camera naman tayo. 108 megapixels, 1.8 aperture yung kanyang main shooter. Samsung HM6 yung kanyang sensor. 8 megapixels yung kanyang ultra-wide at meron siyang 2 megapixels na macro at 16 megapixels 2.4 aperture na selfie camera. Okay, so pag-usapan natin ng mga sample photos at videos nitong Redmi Note 13 4G version. So ang nakita nyo ngayon ay selfie video recording dito sa phone na na 1080p 30 frames per second. Yan yung sagad na may record natin dito. Ganon din sa likod. Kapag tinignan natin ng mga photos kuha sa main camera nitong Redmi Note 13 uh, 4G, naka 108 megapixels mode ako dyan kung minsan okay naman sya, wala namang problema uh, sharp okay yung kulay uh, meron din tayong ultra wide um, overall okay naman wala namang problema pagdating sa photos, okay siya sa mobile photography okay din yung dynamic range niya. Pero kung pag-uusapan natin yung mismong 1080p video recording sa kanyang rear camera, yun lang, doon tayo magkakaproblema. Kasi mapapansin ninyo, napaka-soft na. Hindi na talaga usable. Ano na eh, uh, masyado ng uh, low quality. Tapos siya upload mo pa sa social media, bababa pa lalo yung quality. So talagang hindi na maganda. So same, same uh, case dito sa kanyang selfie video, 1080p lang din. So, ano masasabi nyo guys? Comment kayo sa baba. Pagdating naman sa battery, meron tayong 5,000 mAh na capacity at 33 watts yung kanyang charging speed. Na-charge ko to from 36 to 100% 53 minutes. Okay, so anong verdict natin dito sa Redmi Note 13 4G version? Sulit ba siya para sa inyo? Comment kayo dyan sa baba. Kung ako naman yung tatanungin nyo, ah, hindi ko muna i-base yung verdict natin sa personal preference ko. Siguro, ang magandang gawin natin, ah, i-base natin siya sa kung anong klase kang user. Okay, number one, kung ikaw yung user na gustong gusto ng magandang phone, as in physically magandang phone, okay sa ito. Number two, kung ikaw naman yung user na ang number one at tinitingnan sa isang phone ay yung display kasi mahilig kang manood sa streaming services, Netflix, Disney+, Plus ganyan, YouTube, okay sa'yo yung phone na to. Kung ikaw din yung phone na ang concern ay battery performance, gusto mo ng matagal yung battery life, tapos medyo mabilis din i-charge, okay din sa'yo yung phone na to. Ngayon, kung ikaw naman yung user na talagang ambibigat ng application na pinapatakbo, hindi lang mga social media applications, Lazada, Shopee, hindi lang mga ganun, mga mabibigat na games, online games, ganyan, nag -e edit ka ng videos dito para sa TikTok mo or sa YouTube mo, hindi to para sa'yo. Mahihirapan ka lang. Kasi nakita mo naman ganina, Nasa 300,000 plus lang yung tuto score na nakuha natin. Kung ikukumpara natin doon sa hindi masyadong magandang phone na Blackview Shark 8, nakakuha yon ng almost half million sa presyong 8,000 pesos. Ito 10K na pero ganun lang yung nakuha nating score. So again, kung performance yung number one na tinitingnan mo sa phone, hindi ito para sa'yo, hindi yun magiging sulit. Pero kung kagaya na sinabi ko kanina, ikaw yung tipo ng tao na mahilig lang sa media consumption, manood ng movies, TV series sa phone, magbukas ng mga everyday applications, Lazada, Shopee, Zalora, um, Facebook, Instagram, Messenger, mga ganun lang. Okay na to. Okay na sa itong phone na to. So yun, uh, para sa akin, didepende kung anong klaseng user ka. Pero kung performance na hanap mo na kung pang option dyan, mas maganda pa yung specs kesa dito, pero same lang yung presyo. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot sa unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.